Hi, miss. Pagod ka naman. Vlogger yan, ma'am. Nag-vlog si ma'am. Huh? Kalatatay. Ay, kayo, nagbablog ako, oh. Bata lang ha. Oh. Ayun, may Gwardiya ngayon. ko dito, gwardiya ko. Ano ko lang, tingnan ko dito paka... You know? Okay. Sorry ka, nakapost ka na sa Balot, ano. balot, grill balot. Nakapost ka na sa Patimato. Dayuin niyo po sa Patimato. Opo. Sa area po, baba ng pabilya. Opo, doon po. Oo. Sa may labas lang po ng ano, na... Ang tawag ito? Sabi ko kung asawa ko, te, tatakuli ko, te. Kaya nga. Nakakaya kasama eh. Pinopromote niya natin business natin. Tangkilikin niyo pong grill balot po namin ha. Doon po sa area, sa Patimato lang po. Yan, salamat. Anong address po, sir? Hindi ko nakalimutan ang address eh. Patimato lang. Ano yung sa area eh? Pababa. Baybay mo nandyan. May nakalagay doon, Brady's Bread Balot. Nakikita ko yun. Oo. Pero walang pre-taste ha. Malugi ka po. May sa balita, oh. Nag-labor. Hi, kate, hi, kate. Pinag-promote niya na yung balot niya, be. Kala ko yung clinic free-remote niya.